The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa kapag ito tanong oras mo po ba ito? Martinez po ito. Action na po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating report. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For The Box. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula Daraga Albay. Hindi na matiis ng ilang mga residente ang masangsang na amoy at mga langaw dulot ng tambak-tambak umano na basura mula sa kanilang palengke. Dumulog sa ating tanggapan si Mary Jane Nahe, isa sa mga residente. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Mary Jane. Magandang hapon man po. Opo. So, Nanay, kumusta po yung sitwasyon nyo doon po sa inyong barangay? Oh, kumusta, Nay? Namumroblema po kami. Ayan. Namumroblema po kami tabi ta uning Pakitagalog lang po, Nay. Namumroblema po kayo dahil sa maraming basura, mga langaw, tambak-tambak po yung tambak-tambak basura. ng basura. Opo. Gusto Oho. kong mag-agad ng tabang sa ako Bicol na tabang na ura mismo mahali ang basura. Opo. So, pumunta po kayo dito sa kagustuhan po na matulungan po kayo dahil hindi nyo na po matiis yung amoy na masangsang dala po nitong mga nakatambak na basura. Opo. Opo. So, kailan pa po ito na nagkaroon po ng tambak-tambak na basura doon po sa inyong barangay? Matagal na, Ayan, madam. ang dami po pala talaga. Yan po na yung mga basura po nakatambak doon po malapit sa inyong bahay. Opo. Oho. So, matagal na po ganyan yung sitwasyon? Matagal na, madam. Opo. Nagrereklamo na. Wala naman, hindi naman ginagawa. Matagal na po kayo nagrereklamo, wala pong aksyon yung Opo, barangay. opo. Pero yung lugar po na yan pong kung saan nakatambak yung basura, yan po ba ay talagang basura galing po sa palengke, sa mga nagtitinda sa palengke, or mga basura po yan mga kalapit yung bahay? Lahat, madam. Basura sa palengke, lahat ng mga bahay sa dinadala doon Ayun, sa... so combination na po yan ng basura Opo. galing po doon sa mga nagtitinda sa palengke at Opo, so, yung mga basura po ng mga kapitbahay Opo. ninyo. Kayo po, saan nyo po itinatapon yung basura po ninyo? Doon, madam. Doon din. Opo. Yun, kasi wala kayong choice dahil doon talaga yung designated na lugar kung saan Opo. dapat itapon yung Opo. basura. Kaya lang, ang problema po ninyo, hindi po napipick up or hindi po naaalis. Opo. Opo. So sa tingin nyo po, Nay, mga ilang buwan na po ba yung nakatambak dyan? Matagal na, madam. Matagal na. Tagal na. Mga like, ano po, last year? Nung madam, paka-eleksyon. After election, matagal na. Paka-eleksyon, madam, mayroon, wala, di pa man basura. Nung sabi, gagawa ng basketballan. Aha. Matagal na, ginawa na ng Basurahan. basura na. Okay, so MRF na. Opo. So Nay, ganito, ang tanong ko, sabi mo, bago mag-eleksyon, malinis pa. Opo. Maganda yung Wala pa yun. proposal ng Opo. barangay. Sabi Opo. mo, gagawing basketball court. Opo. Or kung ano pa man. Tapos,
Pagkatapos ng eleksyon, ginawang tambakan ng basura. So, wala po bang ordinansa dyan sa barangay ninyo na dapat ganito, every week, dapat po maalis yung basura, dapat po kunin ng munisipyo? Kumusta na sa pagkakaalam po ninyo? Wala naman, madam. Wala. Wala naman kumukuha. Opo. So, ano yung sabi ng barangay po? Dahil sabi mo, nakarating na po ito sa barangay. Nakarating na tayo, yung mga anak ko nagreklamo na. Yung mga anak nyo nagre-reklamo, yung ibang kapitbahay nyo nagre-reklamo. Nahihiya, madam. Kami ang nireklamuhan. Hindi naman ngayon langaw yung pumupunta sa kanila, yung malaki ng buyungaw na. Ano, sino nagsabi yan? Yung kapitbahay namin. So, hindi na langaw yung pumupunta sa bahay nila, kundi mga buyungaw na. Buyungaw na. So, yung malalaki na yung bangaw yan, di ba? Bangaw. Opo. Di ba? Bangaw. Bangaw. So, syempre, Nay, kumusta pag natutulog po kayo, yung pakiramdam nyo, meron po bang mga lumilipad-lipad sa mga legs po ninyo? Mayroon, madam, pag walang ilaw, wala. Pag may ilaw, yung apo ko, hindi nakakatulog. Anak ni Mary Jane. Ginaganon, simple, di man ka makakatulog. Nagugko sa Opo. So, katawan. ang dalang nito, perwisyo sa inyo, masangsang na amoy, malangaw pa. Opo. Meron na din po bang mga nagkakasakit sa inyong barangay dahil dito po sa tambak na basurang Ako, ito? madam, lagi nang pinaming ospital. Doon yung anak ko, o yung apo ko, mayroon pating asma. Laging- Kayo po mismo, nakaranas po ng perwisyo, dala po nitong basura, nakatambak, nagkasakit na po kayo, Opo. Nay. Asma. Dinadala ko, madam, sa Stevie's, kung minsan sa BRT. Aside sa inyo, Nay, meron din pong bang ibang nagkasakit sa lugar ninyo? Mayroon, madam, pero hindi naman dinadalang ospital, ginagamot na lang. Opo. Gaano ba, Nay, kalapit po itong basurahan, itong natatambak na basura sa bahay po ninyo? Malapit, madam. Ito ang bahay namin. Nandyan. Ay, so sobrang lapit. Nakita As in, magkatabi. Opo, nakita ni madam. Oh, Sabi ko, madam, magkatabi. buti ka, madam, pumunta ka dito, nakita mo. Pum- Di naman kami nagsisinungaling. Oo, pupunta ako doon, Nay. Opo. O sige, Nay, pupuntahan ko. Pero base po sa pinadala niyong litrato, talagang sobrang dami po ng basurang Opo. nakatambak at sobrang perwisyo na po ito sa Opo. inyo. Opo. Ano sabi ni Kapitan? Kasi sabi mo na ipaabot mo na, wala pa rin aksyon. Sabi ni Kap, hindi na daw ako pumunta. Kukukuhaan daw niya daan basura. Hindi na ako pupunta dito. Nung nalaman ni Kapitan na idinulog mo na ito sa aming reklamo, tinawagan ka. Nasa lubong ko. Nasa lubong ka. Tapos Opo. sinabihan ka ni Kap na huwag ka nang pumunta. Opo, pag-usapan na lang. Pag-usapan na lang, bigyan Sa na lang ng barangay. aksyon. Ayun. Opo. Kung hindi pa pala ikaw lumapit dito, walang gagawing aksyon si Kapitan. Ano pangalan ng Kapitan dito? Si Kapitan Kapitan Di Asis. Diasis. King. King Di Diasis. Asis. Opo. Ang Liga ng mga Barangay President sa Daraga Albay. Opo. Kapitan King. Ayan, alamin natin kay Kapitan King kung totoo itong nakasalubong mo at sinabihan kang huwag ka nang pumunta dahil aaksyonan na. Ayan, Opo. nasa kabilang linya ng telepono si Kapitan Enrique Diasis ng Barangay Balaguer, Daraga Albay. Kap, magandang hapon po. Yes, ma'am. Magandang hapon po. Po, Kap, Yes. kumusta po kayo ngayon? Okay naman. Okay naman po. Okay naman. So magandang it's a music to my ears na okay po kayo, Kapitan, pero yung mga residente po ninyo dyan ay medyo hindi po okay. Dahil po dito po sa masangsang nadala na amoy ng basura po. Kap, bilang punong barangay Yes. po ng inyong lugar, dyan sa market site, ano po ba yung ating aksyon dito? Kasi Kap, marami na po yung naiistorbo ng langaw at syempre nagkakasakit po dyan sa inyong lugar. So, actually po, from the beginning, nagkausap po din kami namin si Engineer Graheda regarding po doon sa setup ng sakuyang pinag-establish na MRF. At nag-show up po yung concern po. For example po, yung masangasang na amoy, nag-request po ako mismo po sa Minro na bigyan kami ng solusyon para mawala yung mga langaw whatever. So nag-action din po ang Minro para magbigay po ng pang-spray pamatay ng langaw. So ngayon po, before ako po nag-establish ng MRF dyan po sa area na po yan, nakipag-unayan po ako sa may-ari ng lupa na which is na si Mr. Datos. Nagkaroon kami ng usapan at ng agreement para mapagbigyan din ako kasi dito po ang basura nasa barangay hall. Yun po ang malaking problema ng barangay. Napag-unlakan din po ako, nabigyan po ako ng 200 square meter doon sa lupa po niya.
Okay. Ngayon po, yes po. Okay, ang ibig sabihin nito, Kap, humingi na po kayo ng tulong na ito pong MRF ninyo ay ma-relocate sa ibang lugar. Hindi po. So actually, ang dating basura po, hindi po dyan. Nandun po siya dati po sa mismong barangay hall ang basurahan before. Ayan, nung nakaupo ako bilang kapitan, yun po, sabi ko, mayroon nung bakante po dyan sa area po, sa Purok ng Tres, boundary po ng barangay San Roque, which is barangay San Roque na po siya. Ngayon po, nagpag-unayan po ako kay Mr. Dato na may-ari ng lupa para magipag-upa po ako doon sa MRF temporarily na doon ko muna ilagay yung MRF na naghahanap po ako ng ibang location para naman sa finally na MRF ng Barangay Market Site. Okay. Kuha ko po yung nababanggit nyo, Kap. Kuha ko po na gusto nyo po na maisaayos lugar na paglalagyan po nitong mga basura. Kaya lang ang tanong ko po, Kap, bakit po natambakan ng basura dyan po sa inyong barangay? Ano po ba? Walang kumukuhang truck? Actually po, yes po ma'am. Nagpatawag po akong emergency meeting po sa mga council ko po, saka yung mga appointee ko, especially po naman sa mga eco-aids at sa mga rebel ko po na nagpipick up ng basura sa every household. Ngayon, matagal ko po yung pinag-instructionan na bigyan ng pansin at tutukan ang yung basura para masapaayos. Pag-unayan po kami yung sa Mindro at sa DNR para kung ano po yung mga arrangement na setup para maging maayos po ang basura. Ngayon po, yung sa kuyang kagawad na si Kagawad Julius Garcia, siya po ang committee po sa Solid San Luis, nagbigay po lang siya ng action doon para at least ma-arrange doon po. Ngayon po naka-schedule po yung bukas. Actually talaga, lala po sila ngayon, nakausap sila ngayon. Sabi na actually ngayon, bukas ang operation para maayos yung basura. Ang basura po ma'am, natin, pumunta po ako mismo, pumunta ko kanina doon, yung mali yung pagka-sit-up ng mga tao ko po, ng mga pagpatambak. Na kung saan, doon sa likod nun, maiwas pa siya, maluwag pa siya, na hindi niya naayos. Ngayon po sabi ko, nagbigay ako ng pa-advice at gawin, bukas ayusin ng mga basura na yan. Okay, Kap. Okay, Kap. Kap, ganito Kap, kasi ang binabanggit po nitong sinanay, matagal na daw po itong nakatambak na basura dyan. Ano po yung ginawa nyo, Kap? Bakit po pumayag kayo o bakit po nakakatulog kayo na ganito po yung sitwasyon dyan sa inyong barangay na halos meron na po nagkakasakit? Alam ko po na... Hindi po. Actually po, regular naman yung pick up ng basura ng Mindro dito po sa munisipyo na pag-pick up po. Kasi po, ang area po, madam, ang pagpasok mo doon sa area ng basura, hindi po nakakapasok yung malaking truck. Ang ginagawa po namin, naghuhuling po kami. Naka-schedule po na sa isang linggo, may schedule po yung truck pagdadaan po doon sa may maluwag na kalsada at gagawin po namin, kukunin namin basura doon sa nakulikta namin sa kada bahay, saka namin ilalabas po papunta doon sa truck na standby para madala doon po sa imbakan talaga basura. Kap, nababanggit nyo po, Kap, nababanggit nyo po, na regular po yung pag-pick up ng basura. Tuwing anong oras ba at anong araw po ba yung binabanggit nyo na regular na yan? Actually po, sa twice a week po, nagkakaroon kami ng basura yung truck. Ang ginagawa po namin, yung naka-schedule po kada purok po ang pag-pick up na basura ng tao po. Kaya po, nagkaroon po ng problema din ng isang linggo kasi po nagkaroon po ng problema yung truck namin na yung malaking truck para mag-pick up ng basura. And the same time po, yung truck namin na dati pong service ng MRF ng Barangay Market Site, nagkaroon problema din po yung makina. Okay. Pinaayos ko po yun para ibig sabihin naka-standback. Kap, tanungin ko lang, Kap, si Nanay, Nanay, sabi ni Kap, every week daw po, may kumukuhang truck ng munisipyo. Mayroon. Every week? Opo. So, nakikita nyo po na weekly pong kumukuha yung truck ng munisipyo. Opo. Pero bakit po sabi nyo natatambak pa rin at marami pa rin ang basura doon? Marami pa. Okay, marami pa. So, totoo, now every week. Pero may binabanggit lang si Kapitan na medyo nagka-problema lang doon kasi hindi makadaan or hindi makapasok sa inyong barangay. Tama, Kap? Opo, sabi po ma'am, actually yung malaking truck po ang problema namin kasi po ang ginagawa po namin, nagdo-double hauling po kami. Kasi yung truck namin maliit, yung hanggang maubos namin yung mga basura dyan,
Kasi nga lang po, nagkaroon ng nagpo-problema yung makina ng malaking truck. In the same time, suminabay po yung maliit na truck ko. Opo. Kaya okay. na-extend po ilang araw. Okay, Pero ngayon po pa, ma'am. Nakukuha ko yung binabanggit Yes, nyo. Ngayon, ang tanong ko na lang po, Kap, sa tingin nyo po, sino po yung may pagkukulang? Kayo po ba bilang barangay kapitan ng barangay Balaguer or yung munisipyo po na wala po sa tamang panahon at oras as weekly na sinasabi nyo po sa pagkuha ng basura? Oo. Anyway, kanina po sa Kap, sagutin nyo po lang ako, Kap. Sagutin nyo lang po ako, Kap. Sino po yung may pagkukulang? Kayo po ba bilang kapitan ng barangay or yung munisipyo po yung may pagkakamali or may pagkukulang kung bakit nagkatambak-tambak yung basura po? Oo. Actually po, din po, kami po din magpagkulang din po na kung saan po yung nagka-problema yung service po namin. In the same time po, sa service ng isang truck po doon, actually kami nagka-problema. Kaya aura mismo, inayos po namin yung truck namin para agaran kami makapag-operate ang samuyang ng garbage po dyan sa area po ng Dagdag na tanong, Kap. Dagdag na tanong. Kasi sabi nyo po, weekly kinukuha naman po ng munisipyo yung basura. Kumusta po ba? Mas marami po ba yung natatambak or naiiwan na basura kaysa doon po sa mga napipick up? Ito po, mas marami po na napipick up po. Pero bukas po makikita po ni Madam na nagpunta po sa inyo kung paano po mag-pick up ng basura po. Mamawala yan po bukas. Kasi yung truck po, nakipag-ulit na ako. Bukas, pupunta sila sa maaga para yung basura na delay na ilang araw, yan po ay may labas na po. Ayun. So bukas po, tatanggalin lahat ng basurang nakatambak dyan, Kap? Yes po, Madam. Okay, asahan namin yan, Kap, ano? Kasi syempre, Kap, eto ay magiging accomplishment din po ninyo bilang kayo po yung kapitan. At sasaludo po kami sa inyo once napatanggal nyo po lahat ng basura dyan po nakatambak sa inyong barangay, Kap. Maasahan niyo po, Madam, para bukas. Pakita ko po sa inyo ang player po ng basura. Ayun. And syempre, Kap, kumusta naman po yung long-term plan nyo po dito? Ito ba, ngayon lang po tatanggalin, the following day, months, mangyayari po ulit itong tambak na basura? Yun po ang tumawag na po ako sa membro para bigyan po ako nila ng regular na pag-pick up. Kung halimbawa man po, kung nasira yung truck nila, pag-provide sila ng another tank para hindi po ako ma-perwisyo. Kasi ingatan ko pa rin ang basura na kung saan matagal po yan na po sa area na po yan. Opo. So, Kap, yan po. Oo. I-validate ko lang, Kap, at i-confirm ko lang po sa inyo. Yan bang tambakan na yan, dyan po sa inyong lugar, ay tambakan po ng mga nagtitinda or tambakan po ng mga residente din? Basura ng mga residente? Actually po, ito po yung namin, yung mga residente po, about every household po, yun po ang itinukulikta po namin. Yung po sa mga sa labas po, yun po, mayroon po kami na positioning na early in the morning po, 4 a.m., yung malaking truck po, siya sabay na po doon. Opo. Sige, Kap, ano? Maari ba nating mailipat yung tambakan ng basura, Kap? Baka meron kang proposal? Kasi, syempre, may mga katabi pong bahay. Yung mga residente nyo po, kalapit yung basurahan. Iya po. So, yun po, as of now po, naghahanap po ako ng area na mas safe po para sa residente ng Mountain Site, yung magkaroon po ng MRF, hindi po temporarily. Ayun, saludo po kami sa inyo, Kap. Once na na-actionan nyo po yan, ano? Saludo po kami ngayon pa lang sa agarang pagbigay ng pagtugon, pag-aksyon dito po sa problemang idinulog po sa amin. Asahan namin, Kapitan, ano, na yan pong ipinangako nyo na bukas po ay maaalis na po yung tambak na basura dyan. Opo, Madam. Asahan niyo po. Apo, maraming salamat, Kapitan Enrique King Diasis ng Barangay Balaguer, Daraga, Albay. Ayan, magpapadala ka po kami, Kap, ng team dyan, ano, para ma-monitor, makita po na talagang yung basura po ay wala na po dyan sa lugar. Ayan, Nanay. Salamat, Kap. Ayun. Maraming salamat Thank sa muli, you. Kapitan. Ano po yung masasabi nyo, Nay? Maraming salamat sa inyo, lahat. Ayun. Dito sa Ako Bicol, Opo. na nagtabang. Kaya ko Apo. po, para tayo na po, pinaabusyon sila na bigyan ng pansin at kapag-ulit naman ako sa
membro na yung chat po ang kailangan namin. So okay naman po, magkita po ang response naman sa akin. Opo, makinig din po kayo, Kapitan, para masigurado po namin ang pagbigay po ninyo ng aksyon. Sa alalahaning pong ito, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Engineer John Vic Grahida, ang Officer in Charge ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng Daraga Albay. Magandang hapon po sa inyo, Engineer. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Engineer, ito po bang reklamo ng mga residente dyan po sa Barangay Balaguer kung saan po nakatambak yung mga basura ay nakarating na po sa inyo pong tanggapan? Actually po, nakabot naman yan sa office. May mga letter of communication na from DNR and actually may letter of communication na rin kami kasi papunta sa Barangay Market site. Opo, kailan pa po nakarating yung reklamo dyan po sa inyong opisina, Engineer? Mga 2 weeks ago, ma'am. 2 weeks ago, sa loob po ng 2 weeks ago, medyo matagal-tagal na din po yan, pero given na ito po ay naandito na sa aming tanggapan, sa aming programa, ano po yung aksyon ng inyo pong opisina patungkol po rito? Ma'am, series of pinatawag ko na po yung committee chair on NBAY and Solid Waste. Nagkaroon na rin kami ng dialogue and initial talk kung paano ma-address yung problema din sa Barangay Market site. Ayun. So, dapat po talaga pag-usapan nyo na po at meron na po nagkakasakit dyan po sa barangay, Engineer, ito po bang lugar ay talagang designated area ng mga basura galing po sa palengke dyan po sa Daraga? Ma'am, ganito kasi ma'am, under the mandate po nung RA 9003, ang barangay po ang maglo-locate kung saan pwede ilagay yung kanilang barangay MRF. Provided po na yung ating barangay market site is densely populated now ng residential and commercial area. Kaya diyan po ata nila nakuha yung area for Actually, it's not I think pangit tawagin na tambakan ng basura, it's a MRF. So since MRF siya, dapat it's a facility, dapat may management na mangyayari dyan, ma'am. Totoo. Opo, dapat may management coming from the barangay kasi syempre, kaya nga po ay may mga award yung mga barangay pagdating po sa kalinisan at syempre dapat maayos po yung pagtatambak ng basura. Ngayon po, Engineer, ano po yung nais nyong maipayo sa ating mga residente? Kasi syempre, yan ay talagang tambakan ng mga basura galing po sa palengke. Ano po yung dapat nyong ipayo sa mga residente para maiwasan ng po yung ganitong problema? Though, eto pong basura ay talagang designated pong, ito pong MRF ay designated po. So ano po yung gusto nyong sabihin sa kanila? To make it simple, ma'am, siyempre, ang hihingin lang naman natin dyan is cooperation ng ating mga residents. Kasi at source pa lang dapat segregated na rin yung basura nila. So all equates, ang collection ko ng equates dapat segregated na rin. Separate yung residual, separate by degradable. Para just in case, pag punta po dun sa kanilang barangay MRF, kukunti na lang yung kanilang ipoproseso. Then right after, saka natin siya i-collect under our mandate. Opo, kasi nababanggit nyo, Engineer, yung dapat segregated. Kasi kahit nga yung mga palakuan ng basura sa mga subdivision, ay talagang hindi po kinukuha yung mga basura na hindi segregated. Nanay, alam nyo po ba yung term na segregation ng mga basura? Opo. Ano po yun, Nay? Pinaghihiwalay. Opo, kung plastic. Opo. Pag papel, yung nabubulok, di nabubulok. Opo. Okay, so dapat gawin. So isa po yun, Engineer, sa mga rason kung bakit naiiwan po yung ibang mga basura dahil hindi po well segregated. Yes, ma'am. Okay. So, ayan, I hope na naiintindihan ng mga residente. Pero eto po, Engineer, meron din po bang pagkukulang yung barangay? Yung, syempre, bilang sila po yung nakakakita ng problema, sila po yung nasa ground, meron din po bang pagkukulang dahil umabot po sa ganitong sitwasyon na talagang tambak-tambak na yung basura? Ma'am, it's a shared responsibility po. Ano po, Engineer? Nawala si Engineer. Ayan. So, yun na yan, tatandaan po natin. Kayo po ba, ginagawa niyo yung pagsasegregate ng mga basura? Opo. Opo. So, hinihiwalay niyo po yung mga plastic, Opo, yung mga nabubulok. Opo. Hindi balikan nabubulok. natin si Engineer, Pero andyan pa ata si Kapitan. Kap, balikan kita, Kap. Yes po. Opo. Kap, dyan po ba sa inyong barangay, meron po ba kayong rules sa mga residente na hindi sumusunod dito sa segregation? Meron po ba kayong mga multa sa mga first offense, second offense, na dapat sumunod po sila? At kung hindi,
papatawan nyo po ng multa? Or itong tinatawag na ordinansa? Meron po kami po ng ordinansa po sa paglumapag doon sa resolution namin, pag yung segregation ng basura, meron po kami pupatong sa inda para doon sa penalty. So sa inyo pong term, pang ilang terms nyo na po ito, Kapitan? First time po lang po. First time. Sa inyo pong first time bilang barangay kapitan, kumusta naman po? Meron naman po kayong nabigyan po ng multa sa mga hindi po sumusunod? So actually po, meron po kami na penalty na may bilang penalty po doon sa Kuyang Kagawan na sa kanyang siya po ang chairman sa Solution West na nagkipag-igwayan po siya na meron po siya na abiso namin po ng penalty. Okay. So dapat siguro palakasin mo pa lalo ito pong ordinansa ninyo para yung mga residente po ay mamulat sa katotohanan na meron pong ordinansa sa barangay na nagsasabi na kung hindi kayo marunong mag-segregate ng basura, pag kayo ay nakita or nadakip na kayo ay nagtatapon ng basura na hindi segregated, meron po kayong multa na ganito at ganito. Totoo po, ma'am. Actually, kakatapos ko lang namin ng public hearing. Yun po ang hinayad ko po sa wakta ko yung mga estudyante na may fit ko po pinagang tinututukan yung panambasura po. Kasi napagalaman ko po na mismo po ang mga dito po na kulang sa disiplina. Ayun. Yun po ang pinututukan po namin ng mga yung mga paghiriba sa council para mas ma-disiplina at maayos po ang segregation ng basura po. Okay, so dyan muna kayo, Kap. Balikan natin sa muli si Engineer. Engineer, sorry, naputol po kayo. Opo, Engineer. Hello. Opo. So, Engineer, baka meron po kayong bilin or gustong sabihin po sa punong barangay na si King Diasis po, nasa linya pa po, Engineer. Para po kayo po ay magkausap, para magkaroon po kayo ng collaboration, para naman ito pong problema ng barangay ay once and for all masolve na po. Hello, Maria Poncap, sabi. Hello. Yes po, Engineer. Nagputol-putol. Okay na po, Engineer. Napapakinggan po kayo ni Kapitan. Okay na. So, actually, ma'am, with Cap, meron kaming magandang samahan ni Cap. It's always a win-win situation. So, Oy, magaling. may mga problema Tama yan. ganyan, Maganda po yan, Engineer, na kayo po ni Kapitan ay may maganda pong pag-uusap, may maganda po kayong relasyon para sabi mo nga win-win solution. Ano po itong win na sinasabi nyo po na hindi dapat maisang tabi yung kagustuhan po ng mga residente na dapat maging malinis yung lugar, maging siyempre yung amoy baga sa Kapitan at Engineer, nagdadala po yan ng sakit. Yes, ma'am. So, ang ano lang namin dyan, ma'am, kung in case, just in case po, tutulungan ulit namin ang barangay. Ang akin lang, ma-segregate yung mga dapat segregate. And, yun nga, initially nakausap ko yung kagawad niya, na kung po pwede, para direkta na rin na makapasok yung truck namin doon, magawa ng remedyo na maayos yung mga wirings doon. Ayun, may mga problema pala sa wirings, Kapitan, kaya hindi po maipasok yung truck ng basura. So, Kap, gawan nyo na lang po din ang aksyon, mag-usap po kayo ni Engineer para po yung ating kagustuhan na maalis na po yung hindi yung barangay, yung basura sa barangay po ninyo. Okay, ma'am, mag-usap na kami ng Engineer ng personal. Ayun! Tuloy kami lagi po niyan. Okay. Engineer, ang sabi po ni Kapitan, bukas daw po, maaalis yung mga tambak na basura. Okay po sa inyo, Engineer? Sige, ma'am, provided na maayos yung doon, maayos yung kanilang segregation. Ayun. Walang problema sa akin yan, ma'am. Ayun, so... Then, yun nga po, ma'am. Ang sa akin lang, para hindi rin nahihirapan, maayos yung daan papunta doon sa MRF para maging accessible sa truck namin. Okay. Kaya galawin ang schedule ng collection sa basura kahit gabi, kaya ko yung pahakutan, ma'am. I assure you. Ayun. So, ibig sabihin nito, Engineer, ang problema wala po sa munisipyo kung hindi po sa daanan po dyan po sa barangay. O, Kapitan, gawan mo ng action, Kap, kasi sa inyo pala po nagsisimula yung problema dahil hindi po makadaan yung truck dahil sa mga kable pong nakalaylay dyan sa inyo. Ano? Sa truck.
Hindi po, oo. Okay. Actually, nakatutok naman po yung aking tao, nagdudugol-huli po kami. At katulad po ang sinabi ko kanina, yung truck po na malaki, nandun po sa maluwag na daan, at doon po kami dinadala yung basura. Okay. Yun po ang aming posisyon. Okay, mag-usap na lang po kayo, Kapitan at Engineer, para po itong problema po ay masolusyonan. Maraming salamat, Engineer John Vic Grahida, ang Officer in Charge ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng Daraga Albay. At maraming salamat din, Kapitan King Diasis. Ayan, Nanay. Maraming salamat, Mang Kap. Engineer. Ayun, Maraming nakasmile salamat si sa Nay. inyo. Oh, pwede na po kayo, Sagot Nay. sa Ako Bicol. Pwede na po kayo, Nay, mag-video okay doon sa barangay nyo kasi hindi na po papasok yung langaw sa bunganga po niyo pag kumakanta. Opo, Nay? madam. Salamat, madam. Ayan. So, asahan nyo po, Nanay, bukas na bukas, sabi ni Kapitan, aaksyonan po ito. Opo. Ayun. Maraming salamat din po, Nanay, sa pagbibigay po ng tiwala Maraming sa aming salamat programa. madam, sa inyo. Lahat. Alright. Dito. Mga ka-aksyon, samantala sa ating tabang ora mismo update, ang domestic helper na ginawang made for hire ng kanyang abusadong amo, ligtas ng nakauwi ng bansa. Sa tulong yan ng ating programa at ng tanggapan ng OWA. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Kung tutuusin po, 2 buwan na po ko humihingi ng tulong. Kung sino-sino na po yung nilapitan ko. Nawawala na nga rin po ng pag-asa. Ito ang hinaing ng isang OFW na akala ay magiging magaan ang kanyang buhay sa kanyang employer sa Saudi Arabia. Pero imbes na isang bahay lang ang pagsisilbihan, kanyang among Arabo, ginawa siyang made for hire. Sumbong niya sa programa ng makapanayam namin siya. Mahirap lang po kasi wala talagang pahinga. Saan po ma'am, nakakaupo naman po ako, pero pag nakikita po nila umuupo ako, tinatawag po ako, maipapagawa po sa akin. Kahit nga po minsan pag CR ko, pagligo po, hindi ko na nagagawa. 12 na po ako ng gabi naliligo. Wala pa akong magawa ma'am kasi lagi po sinasabi na bayaran na ako, bayad na ako bayad ako sa amo ko. Ayaw ka, bayaran mo po kami. Yun po yung sabi ng agency ko dito. Kaya pinagpatuloy ko po hanggang 5 buwan. Doon lang po ako sumuko, yung nagkasakit po ako, yung sinabihan po nila ako na bawal ka magkasakit. Okay ka naman ang kinuha namin sa agency, fit to work ka, ba't ka nagkakasakit? Ganun po yung sagot sa akin. Kasi po ma'am, ang alam po yung pagkaka-on call dati is 4 hours sa umaga, 4 hours sa hapon. Pero ang nangyayari po nag-i-stay po ako sa bahay ng days, weeks. Dito po ako ngayon, kung saan ako nag-stay, 3 buwan na po ako dito sa Friday. Sinabihan ko kasi po yung amo ko na magmatigas na ako, na ayaw ko na talaga mag-on call. Nasa kabilang linya na ng telepono si Miss Glenda Lozano, ang case officer ng Forza Global Services Incorporated. So alam niyo po ba itong sitwasyon ni Sabina doon po sa kanyang amo? Wala naman pong nababanggit si Sabina na meron siyang problema. Lately lang po, naisabi niya sa akin ngayon lang na ginawa daw po siyang on-call. Gumawa naman kami ma'am ng paraan. Humingi na rin ka ng rescue sa Jeddah at saka nakausap na rin po namin kanina yung employer niya, yung second employer niya, na i-hand over siya sa Friday sa office doon sa Saudi. Salamat po sa mga tumulong kasi kung tutuusin po, 2 buwan na po ko humihingi ng tulong. Kung sino-sino na po yung nilapitan ko. Sino na po, kahit mga sister-in-law ko gumagawa ng paraan. Nawawala na nga rin po ng pag-asa. Ilalapit na rin natin ito sa tanggapan ng Department of Migrant Workers. Makakausap natin si Assistant Secretary Jerome Alcantara. Magandang hapon po, ASEC. Actually dapat matagal na, bawal yan Hindi po pwede yan din yung practice, Pinamin kung ano talaga nangyari dito. Papatawag natin yung agency at hahanapan natin ng solusyon, ano yung mga konkretong hakbang para agad na maalis dyan sa kanyang kinalalagyan si Sabina at matiyak natin na ligtas siya. Priority natin ngayon, ma-pull out natin mailigtas natin, maalis natin sa delikadong sitwasyon si Ma'am Sabina. Dahil sa kagustuhang makauwi ng Pilipinas, ang aming programa ay ora mismong umaksyon sa problema ni Sabina at dahil sa tulong ng Department of Migrant Workers, makalipas ang ilang linggo, si Sabina hindi maikubli ang ngiti sa mukha at hindi makapaniwala
na muling nakaapak ng Pilipinas. Yung bumabag ko ng airport, yung nakita ko ng pangalan ko na sinunod ako ng BMW at saka OPA. Umiyak ko kagad ako kasi sabi ko ito na yung ano ko na nakauna na ako, saka alam ko yung safe na ko. Kaya yung nagpapapicture ko sabi na ako, tanong kung nakandito ka na. Sabi ko salamat po kasi hanggang sa dulo ko ng tabang, hindi ko pinapala. Kahit kayo po, kasi lagi po kayo nag-update kahit nasa aeroplano ko. Yung tumunog na po yung cellphone ko, alam mo kayo po yung ako Bicol Ora mismo yung nag-message sa akin na kamusta ka na, asan ka na, nakalanda ba yung aeroplano. Yung po yung dumating sa mga message ko na kaya nag-reply din po ako sa inyo na nandito na po ako. Huwag natin po basta-basta ano yung mga OFW kasi hindi po natin alam yung mga pinagdaanan nila. Marami po, yung isang gabi lang po ako nakatulog sa polo sa shelter sa Jeddah, pero ang daming mga story ng na daanan nila. Hindi lang po yung story ko na akala ko ako na yung mayroon. Hindi po. Marami po yung mga nakulong, marami po yung pinabuso. Hindi naman maiwasan maiyak ni Sabina nang mag-iwan ng mensahe sa ahensya. Sa mga agency po, huwag niyo pong pabayaan yung mga dinideploy niyo kasi hindi niyo po alam yung mga hirap na pinagdaanan namin. Yung magde-deploy lang kayo ng okay na, akala niyo okay na. Tapos pag nag-chat sa inyo, sasabihin, tiisin mo na lang hanggang 3 buwan. Ganun lang po. Kasi may provisionary po sila 3 buwan. Para hindi na po maibalik yung pera ng amo. Pero hindi nila alam yung dinanas namin, yung pang-aabuso. Yung pagod, na walang tulog, walang kain. Inisip ko yung mga anak ko. Pero may time talaga na nawalan ako ng pag-asa. Yung nag-post po ako sa AFW 24/7. Yung mga sulat na para sa anak ko. Kasi ilang buwan na po ako humingi ng tulong. Although nagre-response naman po yung mga ahensya natin like OWA dito. Pero parang ko ang tagal-tagal kasi ang hirap pinapasa-pasa ako sa ibang amo eh. Sa hirap ng ating mga kababayan na makahanap ng trabaho, ang mag-ibang bansa ang unang solusyon. Pero ang kapalit minsan nito ay ang pang-aabuso. Pero handang tuldukan ng aming programa. Ayan mga ka-aksyon, nawakasan na ang paghihirap at hinagpis ni Sabina dahil nakauwi na siya ng ating bansa sa tulong yan ng ating programa at ng OWA. Kaya sa mga kababayan natin na nangangailangan din ng tulong na nasa ibang bansa, bukas po ang aming tanggapan. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo mula naman sa Catanduanes, isang ina ang humiling ng matulungan sa gamutan ng kanyang anak na bedridden na dahil sa sakit na natamo sa utak. Ang Ora mismong pagtugon ng ating programa sa kanilang pangangailangan, abangan. At mamaya lamang mga ka-aksyon, pipili na muli kami ng 2 maswerteng makakatanggap ng maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico. Ano pat hinihintay niyo mga ka-aksyon? Umantabay na po kayo at mag-comment na ng inyong mga reaksyon patungkol sa reklamong inaksyonan natin ngayong hapon. Huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit
asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo mula naman sa Catanduanes, 10 taong gulang na bata ipinagdamutan na ng kalayaan matapos malumpo dahil sa natamong sakit sa utak. Maliban sa bedridden na ito ay madalas pa rin atakihin ng kumbulsyon at lagnatin. Makakausap natin mula sa kabilang linya ng telepono si Gemma Briquillo. Magandang hapon sa iyo, Nanay Gemma. Magandang hapon naman po. Opo, Nanay, kumusta po yung kalagayan po ng inyong anak? Sa ngayon po, ma'am, okay naman po siya. Okay siya? So, Opo, hindi naman po inaatake. Opo, pero paminsan-minsan po, gaano kadalas yung pag-aatake po ng anak po ninyo? Pagkukumbulson? Halos po, ma'am, madalas po, ma'am, pag inaatake po siya ng kumbulsyon. Opo. So, pang ilang anak nyo ito, Nay? Si Tiffany? Panganay po, ma'am. Panganay sa... Opo. Ilan po yung anak nyo? 3 po, ma'am. 3. Lahat po ba Opo. babae? Po? Lahat babae? Yung bunso po, ma'am, lalaki. Okay. So, panganay si Tiffany sa 3 magkakapatid? Opo. Opo. Nay, matanong ko, Nay, kailan po nagsimula na atakihin po itong si Tiffany ng kanyang sakit at kailan din po siya na ganito na yung sitwasyon, yung bedridden na po siya? Simula po, ma'am, nung pagkatapos po, ma'am, ng bagyong Rolly, nagkasakit po siya, ma'am, nilagnat lang po. Mga December po yun, ma'am. Lagnat lang po siya, ma'am. Tapos pinainom ko lang po siya ng ng gamot. Tapos naging okay naman po siya, gumaling naman. Opo. Nung ipinanganak niyo po itong si Tiffany, Nay, kumusta? Normal naman po siyang bata? Opo, ma'am. Normal naman po siya, ma'am. Nakapag-aral naman po siya, ma'am. So, kaso hindi niya lang po, ma'am, natapos yung grade 1. Dahil dito sa sakit niya? Opo. Opo. So, nung pinagbuntis niyo po siya, Nay, kumusta? Kayo po ba nagkasakit? Hindi naman po, ma'am. Okay naman po, ma'am, yung pagbubuntis ko sa kanya. Sa pamilya niyo, Nay, meron din po bang history na meron pong ganitong uri ng sakit din? Wala naman po, ma'am. Wala. Ano yung sabi ng doktor? Anong uri ng sakit daw ito meron si Tiffany? Yung lang po, kasi ma'am, nung nadala namin siya sa Naga, ang result po dun sa MRI niya, encephalitis. Tapos dito po sa amin, sa hospital po dito sa amin, ang diagnose naman po sa kanya, pneumonia, tsaka cerebral palsy, seizure disorder. Yun po ang laging nilalagay po sa niya. Opo. Sa diagnose kapag hospital po siya, ma'am. So maraming diagnosis po yung doktor patungkol po sa sakit ni Tiffany. Opo, ma'am. Opo. So, syempre sa ganitong uri ng sakit, gaano kadalas nyo pong pinapatingnan sa doktor, dinadala sa doktor ito pong anak po ninyo? Pag na-hospital, halimbawa po, ma'am, na-hospital siya ngayong buwan, bibilang po, ma'am, ng 3 buwan o 4 na buwan, ma-admit na naman po ulit siya, ma'am, sa hospital. So lagi na po kayong parang nakatatak na po sa utak nyo na by this time, pagdating ng ganitong buwan, pag bumibilang po kayo, na ganyan pa, maaring maidala naman sa ospital. Opo, ma'am. Kapag lumalala na talaga yung atake ng convulsion niya, na yung halos po na wala na po talaga siyang tulog. Sunod-sunod po talaga yung atake niya. Opo, nakita po namin, ma'am. Talagang dinadala na po namin siya sa ospital kasi hindi na po kaya maano ng gamot niya eh. Kaya kailangan na po siya, ma'am, ma-admit para maturukan po sa convulsion po. Nababanggit nyo, kailangan ng gamot. Ilang gamot po ba yung iniinom niya sa isang araw? 2 po, ma'am. 2 gamot. Para saan po yon? Para lang po yun, ma'am, sa convulsion niya. Pampakalma po? Opo. Nakita namin sa video itong anak po ninyo, napaka-bibo po. Opo, ma'am, nung normal pa po siya, ma'am, niyan, hindi pa po siya nagkakasakit. Ano po yung naramdaman nyo, Nay, nung siyempre nakita nyo pong lumaki yung anak po ninyo, bibong bata, tapos ganyan na po siya ngayon? Masakit po sa akin, ma'am, na nakikita siyang ganyan. Opo.
Yung mga anak nyo pong dalawa, kumusta naman po yung kalagayan? Wala naman po silang sakit, Nay? Wala naman po. Normal naman po sila. Opo, ipagpasalamat natin yun, ano? Siya lang po talaga ang may sakit sa tatlo. Opo. Nay, si Mister, ano po yung trabaho? Cable installer po, ma'am. Cable installer. So, kumusta naman po yung... Nag-aayos po ng mga signal ng cable. Opo, kumusta naman po yung sahod ni Mister? Tama naman po ba pang tustos ninyo? Minsan po, ma'am, kulang. Kasi sa gamot niya pa lang po, ma'am. Kulang na. Kasi kunti lang naman po ang kinikita niya eh. Opo, so paano... Minsan po, paano yan, Nay? Wala siyang install. Opo, paano yan, Nay? Nagkakatambak-tambak din po yung mga utang ninyo? Opo, ma'am. So, sa paraan ng pangungutang, naitatawid po ninyo yung gamutan ng bata? Opo, ma'am. Tapos pag kumita na siya ng saka na po namin mababayaran yun. Opo. Kaysa naman po, ma'am, na hindi naman siya mapainom ng gamot. Mas lalo po siyang atakihin ng convulsion niya kapag hindi po siya nakakainom ng gamot. Opo. Buti naman na hindi po kayo inaaway ng mga nautangan nyo kung matagal po nababayaran. Ay, hindi naman po, ma'am. Nakakaintindi naman po sila. Opo. Siyempre naman, alam naman nila yung sitwasyon ng anak po ninyo. Nanay, may mga araw po ba na hindi po nakakainom ng gamot? Ito pong si Tiffany dahil walang-wala po kayong pera. Opo, ma'am. Minsan umaabot po ng 2 linggo na hindi po siya, ma'am, nakakainom. Opo. So, ano po yung nagiging epekto sa bata? Siyempre, kailangan niyang uminom ng gamot, pero... Opo, ma'am. Lagi po siya, ma'am, inaatake. Kapag hindi po siya, ma'am, nakakainom, inaatake po siya, ma'am, ng convulsion niya. Ngayon po, Nanay Gemma, inilapit niyo po ito sa aming tanggapan, sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kahilingan po ninyo, Nanay? Paano po namin kayo matutulungan? Hingi po lang po, ma'am, ako, ma'am, ng tulong ng pambili po ng kanyang gamot, yung pang-maintenance po, tsaka diaper, tsaka po, ma'am, sa, niya po, ma'am, biscuit. Opo. Tsaka po, ma'am, sa gatas. Opo. So, ang hiling ni Nanay Gemma, pagkain, gatas, biscuit, diaper, at yung gamot ni Tiffany. So, makinig po kayo, Nanay Gemma, para matugunan po ang inyong pangangailangan. Nasa linya po ng telepono, syempre, para po malaman natin, nababanggit ni Nanay. Pero Nanay, ngayon po ay nasa bahay niyo na po itong si Tiffany? Opo, ma'am. Okay. So, ganito po, Nanay, yung mga hiningi po ninyo, binanggit nyo pong tulong, kami na po yung bibigay ng tulong po sa inyo. Sa tulong din po yan ni Congressman Saldi Conay. Opo, ma'am. Eto, Nay, magpapadalagad po kami ng cash assistance para po maipabili or mapambili po ninyo ng gamot at ano pang kailangan po ni Tiffany. Maraming salamat po, ma'am. Opo. So, yun, Nanay, lakas ng loob lang po, Nanay, tibay ng loob. Sabayan po natin ng dasal para po kahit anong problema po, Nanay, at syempre yung sakit po ng bata ay kahit papano ay lumakas na po siya at matapos na po itong mga problema po ninyo, Nanay. Ano po? Opo, ma'am, opo. Opo. Nanay, huwag niyo pong ibababa ang telepono ninyo. Kakausapin po kayo ng aming staff para po sa mga detalyeng kakailanganin para maipadala po sa inyo yung pera pong tulong ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldi at ng aming programa po. Opo, ma'am. Salamat po. Opo. Maraming salamat po, Nanay Gemma. Kami po ay saludo sa inyo pong pagiging ina kay Tiffany. Mag-ingat po kayo dyan sa Catanduanes, Nanay. Opo, maraming salamat po. Eto naman, mga kaaksyon, para sa mga agang pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Mga kaaksyon, handa na po ba kayo? Ayan, tatawag na po kami. Hawakan nyo na po ang inyong mga telepono at sagutin kung may tumawag na po sa inyo kaagad-agad. Ayan, handa na ba kayong malaman kung sino ang dalawang maswerteng mapipili ngayong hapon? Huwag na natin patagalin pa, mga kaaksyon, at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Unang nanalo. Magandang hapon po sa inyo. Hello, magandang hapon. Hello. Hello po. Ayun, ano po yung pangalan nyo, Nay? At ilang taon na po kayo? Ako po si Mirna Candano, 49 years old po. Opo, Mirna Candano, 49 years old. Taga saan po kayo, Nay? Taga dito po sa Barangay UP Campus, Quezon City po. Ay, taga dyan po. Malayo po pala. Dyan sa Quezon City. Opo.
Opo. So kayo po ba, nanay, ay nanonood po ngayon sa ating live? Opo, opo. Opo, kailan pa po kayo nagsimulang manood sa aming programa? Ngayong kanina lang po, kasi kanina ko lang din nakita yung advertisement niya na may Ayun. ko po siya. So napakaswerte nyo po, Nay, dahil dumaan po sa inyo yung aming Facebook Live. Nanay, opo, sabi nyo Maraming salamat po. Opo, sabi nyo nanonood po kayo, Nay. Opo. Opo, ano po yung color ng aking damit? Parang peach, malapit sa pink. Okay, parang peach na malapit sa pink. Very safe. Pero peach siya, peach. Opo, very safe yung sagot nyo, Nay. Nay, ano po yung trabaho po ninyo? Ano po ba yung trabaho nyo, Nay? Po? Ano po yung trabaho po ninyo or ano po yung pinagkakakitaan nyo, pinagkakaabalahan? Ano po, on call po ng paglaba, paglinis ng bahay. May konti po akong ukay-ukay dito sa bahay. Ayun, so kayo po ay madiskarteng nanay. Opo, kahit ano po, sa trabaho, on call, sa online po. Tama po yan, Nay. Kahit ano pong mapapagkakakitaan, basta legal po at hindi po tayo naglalamang ng kapwa. Ilan po yung anak nyo, Nay? 4 po na puro lalaki. Ayan, lahat lalaki. Bakit, Nay? Hindi po kayo nagkaroon ng anak na babae? Hindi po sinuwerte po. Gusto niyo po pong... Opo, gusto niyo po pong madagdagan para makababae na po kayo? Hindi na po. Hindi na po. Sa hirap po ng buhay. Hindi na kaya. Opo. Opo. May Nay, college po ngayon eh. Ano po yung masasabi nyo, Nay, sa kwentong natunghayan nyo po ngayong hapon sa aming programa? Sana po matugunan ni Kap, masolusyonan po yung basura kasi kawawa naman po yung mga residente. Ayun. Diyan po sa barangay ninyo, kumusta po yung mga basura, Nay? Ay, araw-araw po kami may po dito, truck galing sa LGU. Ayun. So, buti naman, Nay. Araw-araw po ang hakot nila. Okay. Buti naman, Nay. Dahil dyan, Nay, congratulations po sa inyo. Ikaw po ang maswerteng napili ngayong mabigyan ng 500 pesos. Maraming salamat po. Ayan, Merry Christmas po, Nanay. Saan nyo po gagamitin yung 500? Ay, papandagdag ko po, naputulan po kami ng kuryente. Ayun! So, magiging maliwanag na muli ang inyong buhay. Opo. Sige po, Nanay. Maraming salamat po. Ano po yung mensahe nyo po kay Congressman Saldico at sa aming programa po? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Masugid po akong followers nyo. Ayan, maraming salamat po, Nanay. Huwag nyo pong bibitawan or papatayin yung aming tawag. Kakausapin pa po kayo ng aming staff para kunin po yung detalye upang maipadala po sa inyo yung perang napanalunan po ninyo. Salamat po, ma'am. Maraming salamat sa muli. Eto naman, mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating pangalawang winner of the day. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Magandang hapon. Ano po yung pangalan ninyo at ilang taon na po kayo? Jessica Martilian, ma'am. 28 years old po. Jessica Martiliana, 28 years old. Taga saan? Dito lang po, ma'am. Kamalig-Libod po. Ay, Kamalig-Libod. Kumusta ka? Ano yung pakiramdam mo na natawagan ka namin? Masayang-masaya po, ma'am, na yung pakiramdam ko po kasi sa dami-dami pong nakatutok sa inyo, isa po ako sa napili nyong tawagan po. Ayun, maswerte ka talaga dahil nung tumunog kaagad yung cellphone mo, sinagot mo kaagad. Yes po, ma'am. Ayun. Masayang-masaya po ako. Ano po yung hanap buhay mo? Nag-aaral pa ba? Ay, hindi po, ma'am. Nagbabantay lang po sa PWD ko pong anak. Ay, may PWD po kayong anak. Opo, yes, Nanay, kami po ay saludo po sa inyo dahil isinantabi nyo po yung pagtatrabaho para po maalagaan yung anak po ninyo, ano? Yes po, ma'am. Salamat po. Opo. Nanonood po kayo hanggang sa ngayon? Yes po, ma'am. Nanonood po ako. Opo. Simula po. Kumusta naman? Kumusta yung nakakausap mo ngayon? Yun, okay lang po, ma'am. Maganda naman. Sobrang maganda po. Okay, doblehin yan. Joke lang. Opo, congratulations po. Ano po yung masasabi mo sa kwentong natunghayan mo ngayong hapon sa aming programa? Yun po, ma'am, yung masasabi
masasabi ko lang po kay nanay kasi alam ko po yung pakiramdam niya bilang isang ina po na meron pong may kapansanan o meron pong nararamdaman yung anak kasi ganun din po yung nararamdaman ko kasi meron nga po akong PWD na anak. Ang masasabi ko lang po kay nanay bilang isang nanay, kailangan din po natin na alagaan yung sarili natin para po mas maalagaan po natin yung mga anak natin kasi kailangan po tayo ng mga anak natin sa ganito pong sitwasyon. Ayun, kami po ay saludo nanay sa iyo dahil matatag ka. Tama po yun nanay, no? Alagaan yung sarili para yung anak ay maalagaan din. Huwag kakalimutan na ang kalusugan natin ay importante. Yes po, ma'am. Okay. Nanay, dahil dyan, congratulations po sa inyo. Ikaw po ang napili namin ngayong hapon mabigyan ng maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ng 500 pesos. Maraming salamat po, ma'am, kasi isa po ako sa napili nyo. At syempre po kay Kong Saldico, maraming salamat po. Ano po yung saan nyo po gagamitin yung 500, Nay? Yun nga po, ma'am, kasi yung PWD kong anak nag-undergoing po siya ng therapy. Yun po yung gagastusin ko po para sa kanyang pagpate-therapy po. Opo, yan. Lahat ng perang nahawakan ni nanay para sa anak niya. Maraming salamat po, nanay. Huwag po kayong bibitaw. Huwag niyo pong bibitawan ang aming tawag. Kakausapin po kayo ng aming staff para po makuha ang inyong detalye para maipadala po sa inyo ngayong hapon mismo yung pamaskong handog po sa inyo ni Congressman Saldico. Maraming salamat po, ma'am. Ayan, congratulations sa muli. At iyan mga ka-aksyon, dalawang maswerteng nanalo ngayong hapon sa ating maagang pamasong handog ni Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, saan ka pa? Manatiling nakatutok po sa aming programa tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo nang umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Muli, para sa mechanics, una, dapat naka-follow sa social media pages ng aming programa. Naging letter F yung letter P. Dapat. Makatuto kayo mga ka-aksyon sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Ano pat hinihintay nyo mga ka-aksyon? Abang na! Umabang muli po kayo sa aming programa bukas 1:00 hanggang 2:00 ng hapon mga ka-aksyon. Sa may mga problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 yan ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin po ang ating Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo.
Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.